Magandang araw mga kapatid. I-unbox natin tong Lancer Visor, Rain Guard Visor. Kinuha ko to dahil sa ulan, sa rain. Sa rain guard. Kasi maganda to kahit na slightly nakabukas yung bintana ng kotse, yung window ng kotse, slightly nakabukas, hindi papasok yung tubig. So napaka-importante ng pag nakaparada ka lang or gusto mo magpahinga sa sasakyan mo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ito kasing kotse, diba aerodynamic siya. So pag binuksan mo yung window, papasok yung tubig. So maganda lagyan natin dito ng ng rain guard. 4 pieces to para sa 4 na window. Ito sa likod. Lancer. May 3M. May 3M na siya eh. May 3. Ito yung sa harap. Ito yung sa likod. Galin natin yung 3M. 3M tape. So yan. Ganda na So yan, pag umuulan, pwede mong buksan ng konti yung bintana mo para makapasok yung air.